IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Ginundawayan digiti aplikante ti Job Fair 2026 iti SM City Lawag kagiddan ti pan nakaiselebrar ti Labor Day di Malam Kalman kuna ni Provincial Director for TESDA Miss Sharon Estigoy ket adati na surusuro ken talo gasut a job vacancies ana ijaya kadigiti nagaplikar iti trabaho imbetad na anangado ti employment rate iti Ilocos Norte adomandanon ti 99.2%. Ditoy nga inalukoy na dagiti mangayat ka agtesta tapno makuna a skilled iti maysa a tao ken adda iti may pagpanakkel a trabaho sa numan apaset iti pagilyan ken iti balasiw taaw. We have almost 3,000 slots po na magkakaroon po ng scholarship grant. Marami po ito sa health sector, construction, agriculture. Meron din po tayo sa data analytics, 200 slots po. Bali magkakaroon tayo ngayong mag-start na siya sa May. So kung bibisitahin po nila ang aming page, TESDA Ilocos Norte, makikita po nila kung ano yung mga programang ibibigay ng TESDA dito sa Ilocos Norte. And we have also 150 slots, languages, English, Japanese, and Spanish. Yun po yung makakatulong sa ating mga kababayan dito sa Ilocos Norte since marami pong gustong mag-abroad. Lalo ngayon, open po ang Spain. So magkakaroon tayo ng 2 batches ng Spanish. Bali, may AM, may morning session, and meron ding afternoon session. Purely online po siya, pero we have to conduct face-to-face enrollment and also face-to-face graduation. Doon sa, bigay po ito ng TESDA Central Office, yung National Language Skills Center natin doon. Kaya in coordination with Northwestern University, doon po tayo magkakandak ng enrollment at graduation. Ibig sabihin, pupunta sila doon para doon sa enrollment, doon sa BSRS, kasi biometric po ito ngayon, no? At saka yung graduation face-to-face din po siya. Mainaig iti daytoy ket maragsakan iti maysa kadagiti nagaplikar kalpasan nga isuna ti kaunaan hot sa wenno hard on the spot iti naso a Job Fair 2026. Ito po po ng ating ano po yung napasukan po nitong trabaho? cashier sa SM Supermarket. Paano po ito nakakatulong sa inyo at sa inyong pamilya na kahit at spot po kayo, ma'am? Nakakatulong ito Kabayatan na Basarte Dole Province nga adadon tupay ti Maijaya Panggedan kadagiti Ilocano. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tata, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.